welcome sa panibagong video. Nasa daanan naman kami. Papunta kami ngayong Dahig. Punta tayo sa Embassy ng Pilipinas. Diba galing ako doon para mag-apply ng reacquisition ng magka-Pilipino. So ngayon po, balik ako doon kasi mag-off-taking tayo. So magiging officially Pilipino na naman tayo ulit. And then sabay na din namin pag-apply yung pag-passport namin ni Ana. Kasi si Ana, expired na kasi yung kanyang passport. Sinadya ko talaga na magkasabay kami kahit expired na yung passport niya para isang ng biyahe na lang ba. Kasi malayo po yung Dahig, no? Ngayon nga mga 2 oras na biyahe mo. Pag balik-balik kasi, pag nag-train ako, mahal po yung pamasahe ba. Tapos balik na naman. Tapos nag-off si Ruth today para masamahan kaming dalawa. Para mas mabilis kasi hahabulin po namin yung swimming lesson ni Ana. Yung mga ganitong case, pwede po siyang mag-absent kasi importante naman siya. So nag-ano na kami sa school, sa app ng school niya na wala siya today. And then may swimming lesson kasi siya mamaya. Habulin namin, hindi siya mag-absent kasi limited lang yung ilang beses na pwede siya mag-absent sa swimming lesson. And naka-miss na siya nung nasa bakasyon kami. And then this Saturday mamimiss din niya kasi may bakasyon ulit kami ng weekend away ng family kasama yung biyanan at saka kapatid ni Ruth. So yung ganap natin today. Samahan niyo po kami and enjoy kayo sa video ito. Ingat kayong lahat. Ana! Yeah? Nakaagwantas. Welke? De bovenste. Aangeslag. Dus laten zien, dus open. Niet met pindakaas, hè? Meisjes, daar ben je toe. Nagbaon lang po kami, no? Kasi nagmamadali na kami kanina. Kasi mahabang biyahe ba. Nag-pack lang ng si Ruth ng pagkain ni Ana. Tapos na din prutas. Kasi syempre, hindi natin i-break yung niya, yung routine niya. Sa school kasi mga 9 sila pinapakain ng prutas. And then, mga 9 or 10, ganun. So, mga 11, mga 12, pinapakain na sila ng lunch. So, baka maabutan siya ng gutom sa daan. So, na kami ng pagkain. Para hindi na po kami drop by ba. Kasi mas magkakaaberya. Ngayon nga, kinakabahan tong isa kasi may aksidente ba. So, kailangan naming iba ng ruta. Yun yung disadvantage pag malayo tayo sa sa embassy, no? Pag public lang ako, pag nagko-commute, siguro mga more than 3 hours. Kung hindi ako kung ihatid pa ako sa station ng din boss, mas okay. Pero pag nag-bus ako, mas lalong hahaba yung biyahe. But anyway, samahan niyo po kami. Ana, doy! Bonjour! Anna, bonjour! Dito na tayo sa Den Haag. Yung appointment namin, lang talaga. On time lang kami. 4 minutes lang ang pagitan. So, takbo pagdating. Takbo kami ni Ana. Welcome to The Hague. Den Haag. Ook mooi weer vandaag. Sana wala nang aberya. Ana, kijk daar. Ana.
Trein. Trein dan. Gaan we daar naartoe? Nee. Naar zo'n Ja, dus we moeten weer heel lang in de auto zitten. Na de afspraak in de Basada, dan gaan we terug naar Schijndel. Ja. Akala ko pa naman makakapunta tayo ng 30. Filipino restaurant today. 15. Next time na lang po. Okay. Busy naman yung ating aling maliit. I always know that we are in Den Haag when we see this. Oh, where we drive to Nassau, Yeah. Nederland. Yeah. And then this is the stad now. Dito na po tayo sa busy city. Scheveningen, Palawan of the Netherlands. Palawan of the Netherlands daw, Diyos ko. Ano kasi, dito yung Scheveningen, dito yung beach na area nila ba. Maraming taong pumupunta doon. Nakapunta na din po kami doon pero hindi ko na maalala kung nakapag-video ako. Scheveningen. The woman I cleaned for before, she moved back to Den Haag, hè? Ja? Yeah. Wel van Baren. Nee. Oh, the one from The Ralph. one who broke up ba? Yes. Mag je gewoon eens kijken op de ding? No, because we're almost there, my love. Alleen maar de weg. Nee, we already talked about it, hè? We already agreed, na? No. Alleen maar de weg mag je. Okay, alleen maar de weg. What's that, Scott? Kijk. Veel tenten, hè? Daming tent doon. Stom. Ik denk een feestje of zo. Ja, misschien, hè? Waar is dat feestje, Anna? Here is het feestje. Waar is dat feestje? Is Hier als een dat park, feestje. denk ik. Waar is dat feestje? Hier. Oh, Den Haag na talaga to. Ganito. Oops, watch out. Thank you. Yeah. Park. So good na ang traffic sa city. Sana tong hindi. Hoy, ikaw nagduha kasi mong laway pag sure diha. Mama, dus stoppen we filmen. Okay. Stop na daw ako mag-record, guys. Kita-kita lang po tayo doon no, kung makapag-vlog ako doon. And repeat after me. I state your name. Ang tagal. 11, ano na po? 11, mag 11:30. Pero yung appointment naman namin was from 10 to 11. Ay, natapos din. Akala ko hindi kami aabot. Pero, hindi kami Yeah. Hindi kami nag-oath-taking kaagad kasi ino na yung passport na pag-process. And then, after ng oath-taking, first time ko pong doon sa taas, nakaakyat. And after ng oath-taking, nag-proceed na sa pag-finalize ng passport. But tapos na po kami, uwi na po kami. Hindi na. Originally, yung plano namin ni Ruth, kakain sana kami sa Filipino restaurant dito sa Daheg ulit. Kasi hindi pa nakapunta si Ana na ganitong age ba. Pero, namamadali naman kami. Kasi nga yung biyahe 2 hours. Tapos, pag kumain pa kami, baka Formula 1 na naman ang kalalabasan ng pag-drive ni Ruth, guys. Dalawa. Si Ana po, impatient na yan. Nagugutom na kasi. Mag-drive-thru na lang po kami ng pagkain, no? Para hindi na kami magmadali. Kanina talaga, ang bilis niya mapatakbo. Uy, Diyos ko. Pero, anyway. Wait na tayo. Bilis lang, uy. Bilis lang namin dito. Pero, babalik na naman po ulit ako para pick upin yung passports namin ni Ana. Kasi pag pinamail ko, ang sabi ng staff doon, marami na daw kasing cases na yung iba na wala or na damage or sobrang delay yung yung pagdating ng passport. So, wala na silang hold doon. So, kung ano mang mangyari, wala.
parang wala, hindi sila liable ba. Sabi ko, sige, pick upin ko na lang para makapunta din ako sa Filipino restaurant pa. Dito na po kami. So, balik na po tayong Skyro. In na, auto. Alles goed, katje batje? Yeah, I know we're going to eat. That's what we're going to do now. allemaal mee al bezig, hè? Ganito talaga guys, pag may bata tayong dala. Ang daming ganito reklamo. Pero Een banaantje. yung pagkain kasi di namin dala, iniwan ng tatay sa sasakyan. Hindi dinala doon sa sa embassy. Mas tense pa siya sa akin kanina. Pero dinrap na niya po kami kanina. Takbo na kami ni Ana doon. Sumunod na lang siya kasi. Akala ko mag-umpisa kaagad yung off-taking ba? Dudong no? I thought it would start right away. The off-taking. De Filipinos. Hindi na po ako naiinis pag sinasabi yan ni Ruth. Or just joke siya ng ganyan. Kasi totoo naman po, no? Pero at least dito, hindi ganyan katagal. Char lang. Tapos na, ang importante, tapos na kami. Was zijn klaar! We gaan naar huis! We gaan naar huis. Gaat ik eten? Eten halen. Eerst eten halen. Waarom gaan we niet daar eten? You want when it's lang rijden, Scott, and then we have to catch your swimming lesson. En doei doei dahig! Not catching. Doei doei danag! Oh, diba? At least productive yung ating yung ating rest day. Rest day? My rest day, I mean. At least it's productive. Ja. It has to be done. Lessons, I have to walk with. This has to be done. Ay, oo nga pala. Busy ang araw namin today, guys. After dito, diretso sa swimming lesson ni Ana. And then, after that, ano na po kami? Tawag dito. After ng swimming lesson ni Ana, pupunta to sa bahay ng lola ni Ana. Kailang ilabas ng aso. And then tonight, may talk po kami may appointment kami sa teacher ni Ana. Sa school ba? About sa progress ni Ana. So, yan yung ating ganap. Change of plans. Kakain pala daw kami dito. Ano ba yan? May time pa naman pala. Ito siya. Mamadali. Kala ko talagang nagmamadali. It's really scary to drive in the city po. If it's like tramway or like for the tram, I would be confused. Just to like Philippines, just on all the time. Hanap daw kami ng Filipino restaurant dito. Filipino restaurant. Asian food. Sana makahanap kami na open na ba. Malapit na lang po kami sa Filipino restaurant kaso close pa sila hanggang 12. In fairness, mas okay yung picture ko ngayon sa passport ko kesa sa that's already there. Yeah. We park here. Like last time. I think there's some parking here. All Was black het niet? ako. Wel, dat zeg ik. Dat kan niet, want jij kijkt daarheen, niet naar mij. Wel, Ik kijk daarheen, dan kun je dat toch niet zien. wel. So we're going back to where we ate last time. Ano siya? Yung Chinese restaurant yata siya. That was Chinese restaurant. Sabihin ko sana Indonesian. Chinese restaurant. So puntahan ulit namin yun kasi maagang nag-open and then nakakapili kami ng pagkain ba. Para siyang buffet style. Karinderya style. Ganun. Gutom na kami. And it's also close to the Filipino store. So siguro sumaglit ako doon. Tingin-tingin tayo. Baka may gusto si Ana ba. Hey. Tapos do you want milk tea, Papa?
Maybe. They have with the pops, hè? Anna, kom. Wow, they have this with the pops. Huh? The milk tea. No, I don't want that. Yan. Yeah, she remembers it. Ja, weet je nog? Sabi niya na galing na daw kami dito. Oh, there's Korean Je food. wordt te worden hier of bij de... Ging. Korean lunchbox. Korean para to. You wanna do you can just do that one. But I will do Korean food. Kimchi, zo. You also have Japanese, oh, bento. Ano na, ready na siya. Daar is noedels. Huh? Yeah, that's anders maar siya. Hier heb je bubble tea. Bulgogi. For pick-up point. Yeah, pick up. Yeah, I know. Lekker. Oh, that's the combination there, see? Yeah. Heb jij al gegeten? Kom zitten. Korean food ako. Ako si Ruth, Japanese siya. Kalimutan namin na yung may set doon ba. Masarap yun eh. But anyway, kain po. Ayan, may Korean food po ako. Yun aking side dish. And then, Korean barbecue yan. Later. May ano pa kami, oh. Milk tea. Kain. Yeah, very good, love. Saglit kami sa Filipino store. Tingin-tingin lang. Tapos uwi na talaga kami. Nauna na yung ana natin. Oh. Habe na meisje. Ga maar naar binnen. Mama gaat erbij. Nice. Uwi na po kami. Ayan, may dala na si Ruth. Nakapag-grocery kami ng konti doon sa Filipino store. Sana hindi lang kami nagmamadali, no? Sama. Wakan! Uwi na tayo. Sap Manoy. Already? That was fast. Je hebt boterham of banaantje ook inpakken, hè? Ja, je hebt Ik heb geen boterhammen meer. Pindakaas. Dat heb je ook al op. bananen. Daar heb je nog een banaantje. Ja. Ik wou daar overheen. It's for the train, Scott. Ayan. Pag-uwi na tayo. Balik na ng Sky na. Medyo chill lang kami ngayon kay on time naman. Dadating kami on time. Si Ana. Okay, kamas lapa. So, kita-kita na lang po tayo dun sa Sky. A few moments later. Dito na po kami sa Skyndo. Acubal na. Sirot ng papamplang ng ng gulong. Malapit na po kami doon kung saan yung swimming lesson ni Ana. Ating alimaliit ay tulog pa din. And medyo ako'y sunog kasi nga mainit, so yung dito na sa ayan, nandito na po kami sa swimming lesson ni Ana dito na sa pool. And we are just on time. 15 minutes. Normally, yung time na nakakarating kami dito, ganito din. So, si Rod at si Ana andun na po sa loob kasi susunduin yung mga bata ng instructor. So, hihintay ng parents tapos pag andun na, pwede na silang lumabas. Excited naman si Ana. Productive po yung aming araw. On the go. Pero at least natapos na po yung about sa reacquisition ko ng pagka-Pilipino and also yung pagkuha ng passport. So, hintayin ko na lang po ang email ng embassy kung kailan pwedeng i-pick up yung mga passports namin ni Ana. So, makakabalik ako doon and syempre, puntahan natin yung Filipino restaurant doon. Uwi na tayo. Tapos na kami.
Pagod ang ating aling maliit. One eternity later. Bahay na tayo, titas! Mag-haul po tayo sa mga nakuha namin doon sa Filipino store. Konti lang naman. Hindi ako masyadong namili kasi alam nyo naman si Mama Merienda, may ano po siya, may Filipino store. Andun ako, pag may kailangan ako, doon ako nag-order sa kanya. Pero since andun na kami sa Dahig, lumingin lang po ako. Mga snack lang naman ito. Piwi, yung piatos, naubos na namin ni Ruth. Tapos, ito gusto ko to ng bata ako. Super Crunch. Malaki lang siya. And then, ito, Pancit Canton. Noodles. Hi, titas. Pag-hello ni Titas, me. Hello, Titas. May chicharon. I remember, pinadalhan ako dati ni... You have the auto... Oh! It's there! Auto. The auto. Kala kasi namin naiwan yung bag niya sa embassy. Yung bag ni Ana. May tag pa naman to. It still has a tag. Pinadalan ako dati ni Libian. Kilala niyo siguro si Libiano, yung sikat yun na vlogger, diba, sa Germany. Dahil, chow. Tana ka dahil. Ikaw dyan hinungdan na nung ganahan ko, ani. So, one time, pinadala niya ako ng ganito. Nasarapan ako. Masarap talaga siya. Sorry. Pag nag-crave ka ng chicharon. Pero, dito kasi sa Netherlands, sa discover ko din na yung dun sa Plus, yung kanilang chicharon. Crumble speck po ang pangalan dito. O ang tawag dito. Masarap din. Pero, mas masarap talaga ito siya. Nakakuha din po ako ng Cheese Whiz. Paborito ko sa Pilipinas. I went for the one in this packaging. Mama, here. Oh, in this jar. Mama, here. You put it in the Prolin bag? Oh, yay. Eh? Put it there. Labay na dito tarong. Ako may yung tagaan nga. Sama ko. Basurahan ko. And then yung stick on ni Ana, may mga talaga no? May mga yaw-yaw pa ba? And then yung candy ni Ana. And then, may margarine po ako dito. Star margarine. Wow! Pag nag-trade tayo ba, yung bata ako gusto. Sabi ko talaga dati yung bata ako, pag may margarine ba, mayaman. Yung mga palaman na may margarine, mayaman. Ito, kainin ko to. Oh. Steamed na po ito siya. Banana. Magbaon ako nito bukas sa trabaho. Pang snack or pang breakfast. Yun lamang po. And then si Ruth, bumili ng chocolate din sa Spar kanina. And also this one. Yun. And like I said, sobrang productive po talaga ng araw namin. Si Mr. maglilinis na siya ng sasakyan niya. Tulungan ko siyang mag-vacuum kasi pag siya yung gumawa, hindi na inaano yung mga sulok-sulok ba, hindi niya tinitingnan na maayos. Para sa kanya, pag feeling niya yung surface malinis na, yun na yun. Pero hindi niya, wala siyang pake yung mas nasa ilalim or mga nasa sulok. Hindi masyadong kinukuha. So, ako yung tatapos. And then, punta na siya sa bahay ng nanay at tatay niya. And then, mag-chill na po kami kasi balik trabaho na tayo bukas. And i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa pagsama sa amin today. Bye, Dodong! Babush! Mush, mush, babush! And, of course, happy ako na. Filipino citizen na po ulit ako. Finally, tapos na. Ilang buwan ko siyang inisip, pero finally, tapos na. So, at least, ewan, Kat. At least, tapos na po yun before ako umuwi ng Pilipinas. Mush, mush, babu. Do it, titas! Na see you next time! Want ik zo doe, dan zien hun dat ik rood ben, maar als jij ziet dat ik roze ben. Sige. Oh, sige Dat na. ik zo doe, zie Okay. dat het roze is. Oh, lado. Okay na, go ko. Yun na, bye-bye na, titas. Bye, tita. Bye, tita. Na, bye-bye! Bye-bye. Kita-kita next time! Kita-kita! Kita, kita. Bye-bye.